Yun o. Pero huwag lang tayo mababa. Nakatakot masyado. Oh my God, ganda. Ay! Ano yun? Ano yun? Ah, boga! Oh my God! Ay, lakas na na. Perfect night tonight. Oh, oh, it's now or never. Come on, let's light up. Wag na. Babalik na ako. Baka mamaya kayo mabalaho pa doon. Ang putik din. Champion mo. Ayan, dito tayo mag-spot. Baka dito tayo mag-spot sa part na to kasi andun yung ilog. Ayun sila, oh. Ayan na. Maganda sana dun, kaso maputik naman. Ano kaganapan dyan? Hindi, wala yan. Hindi, ano lang yan. Luto tayo bulalo. So, yun yung dinner namin. Sa likod na rin bata na rin, oh. Parang baby eh. Baby. Mama! Hi. Anong hoy? Ayun, hindi tayo kompleto. Kaya nga. So, yun yung tent nila, Mama. Ito kay na Lawrence. Kinagib John. Yan yung sa amin. Breakfast, Shanghai. Corn beef. Yung bulalo pa ah. Oh, Mama, ayaw mo pa kumain? Diet ka? Tinapay lang ako, kape sa umaw. Ako'y nag-aalmusal alas 10. Masarap pa Roslyn. Shanghai. Roslyn. Ha? Sarap. Yan yung setup namin. Pag morning. Oh. Si Geng-Geng naman lagi. Ligo ka na? Saan? Doon? Oo. Sunset. Pares kayo ni Jandi. Tigigi sunset na may mga lamang abubot. Hindi na yan maaabot na. Ang sexy naman ni Marimar. Naklubang ko lang yung aking kapangitan na bed. Papa, let's go. Oh, kanina may luto. Bangko, hindi tayo dadala. Ito yung isa. Apat to ah. Ayun oh. Hindi ito yung ganito. Apat to. Ayun sa may Ay, hugasan. sa likod. Hoy, baka gusto niyo umupo, magbitbit kayo ng bangko. Dalawa lang kayo. Dalawa. Mama, natutupi naman kasi yun. Dalawa lang, dalawa. Naman dalawa.
Magsukat ka na ng damit para mamaya suot mo yan mamaya. Para diretso ka ng ligo. Akin na. Naghiluran na. Hindi pa taas pa ba? Hoy! Yan ay binabanlian muna. Ano, mama? Okay lang yan. Grabe Di ba inukara yung ano niyan? Ma'am, bukas trending ka na. Tali. Ano sa malapad ka? Mami, pwede ba? Nagulat pa na lang. Pagkamangyan, pagka magkasama sa ano. Ba't basa yung ano mo? Uniform mo. Tingnan mo sa akin. Sunog na sunog. Na-flat. Sarap. Pero nakaraan siya naging... Saka na lang to sa'yo. Hindi kayo pa simulo. Ay, no, wait lang. Hindi ko yun. Ay. Hindi ako. Wala po sa isda yun. Ano gusto? Luluto na po si Chef. Mamaya pag Chef. nakalagay na sa isda. Chef Atungal. Wait lang pagka na video. Para makakit ng dalawang kamay na hawak. Alam mo, yung tawag ko sa'yo na lang eh. Dito mo na lang muna lagyan sa ano, kabilangan. Eh, may crush mo yan. Oo nga. Wala pa. Sa isang side gawa ng ano yung titiklik ko. Okay na yan. Nakalimutan na. Ang butido. Done. Papangayon kami sa video mo. Pero mga cellphone, magandaan na. Tumigil ka. Paskong Pasko na kay na mama. Siomay ni mama. Isang subo pa lang, busog ka na. Pagka mag-enipauso ka ng parto na natin. Magkano po yung hotdog? 25. 25 po. 25 ka. Ang ganda naman ng ekang. Sino ka dyan? Nakikita oh. Ang puti dito sa camera oh. Sa camera lang. Kung may itim daw sinip mo. Naririnig tangi sa vlog. Naka-vlog tayo. Yan, tutugtog na naman to. Imbis na ayoko na nga mag-background music eh. Lutin mo ng maliit. Merong ano dyan, plastic. Pack Plastic up. na ano, garbage bag. Yung sabi ni mama, mantel nila oh. Mantel ng bahay yun. Ang daming dalang mantel ng ano eh, naging masapin eh. Pack up. Iwan na yung iyong ano. Hana. Bye-bye. Ano ba?
bata lumano, no?